Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa natikman. Masarap daw nga. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibo sa kanyang tupagin. Ha? Hindi mo nakatinirhan pa din. Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa natikman. Masarap daw nga. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibo sa kanyang tupagin. Ha? Hindi mo nakatinirhan pa din. Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa natikman. Masarap daw nga. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibo sa kanyang tupagin. Ha? Hindi mo nakatinirhan pa din. Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa natikman. Masarap daw nga. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibo sa kanyang tupagin. Ha? Hindi mo nakatinirhan pa din.
Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa titignan. Masarap daw nga. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibo sa kanito porque Ah? hindi mo nakatinirhan pa dyan. Hmm? Ano? Pinagsasabi mo dyan. Nagugutom ako. Hala na tuloy yung net mo. Humina Tikman mo nga tuloy day ang yung kanin, internet. day. Hindi pa titignan. Meron kasi Masarap ng daw nga. kimig-kimig na Nagganyan-ganyan pa sa'yo. napaso. Hindi mo nakatibo sa kanito porque Ah? hindi mo nakatinirhan pa dyan. Ano yan? Tapos na? Ha? Ay, iko. Robot na naman ang cellphone ka. Kahirap ang internet ba? Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa titignan. Masarap daw nga. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibo sa kanito porque Ah? hindi mo nakatinirhan pa dyan. Gutom. Yung cellphone kong isa, nahanap ko. Ano ba yun? Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa titignan. Bakit? Masarap Ito daw sa nga. kabila? Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibo sa kanito porque Ah?
Di mo nakatinirhan pa dyan. Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa. Ito na. Masarap daw na. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibos sa kanito. Ha? Di mo nakatinirhan pa dyan. Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa. Ito na. Masarap daw na. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibos sa kanito. Ha? Di mo nakatinirhan pa dyan. Ano ka punta? Oh? Ha? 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 Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa. Ito na. Masarap daw na. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibos sa kanito. Ha? Di mo nakatinirhan pa dyan.
Hmm? Saan? Ay. Sa'yo? Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa ito na. Masarap daw na. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibig sa kanito. Ha? Hindi mo nakatinirhan pa din. Gayahin mo din. Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa ito na. Masarap daw na. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibig sa kanito. Ha? Hindi mo nakatinirhan pa din. Kasi yung panggawa. Panggawa. Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa ito na. Masarap daw na. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibig sa kanito. Ha? Hindi mo nakatinirhan pa din.
Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa, ito na, masarap daw na. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakapagod sa nito. Ha? Hindi mo nakatinirhan pa din. Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa, ito na, masarap daw na. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Anong oras na? Ano Hindi na mo pala? nakapagod sa nito. Ha? Hindi mo nakatinirhan pa din. Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa, ito na, masarap daw na. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakapagod sa nito. Ha? Hindi mo nakatinirhan pa din. Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa, ito na, masarap daw na. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakapagod sa nito. Ha? Hindi mo nakatinirhan
tinerhan ka din. Tikman mo nga, day, yung kanin, day. Hindi pa, ito na, masarap daw nga. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibol sa kanito po. Ha? Hindi mo nakatinerhan ka din. Tikman mo nga, day, yung kanin, day. Hindi pa, ito na, masarap daw nga. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibol sa kanito po. Ha? Hindi mo nakatinerhan ka din. Tikman mo nga, day, yung kanin, day. Hindi pa, ito na, masarap daw nga. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibol sa kanito po. Ha? Hindi mo nakatinerhan ka din.
Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa, ito na, masarap daw nga. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibo sa kanito ko. Ha? Hindi mo nakatinirhan ka din. Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa, ito na, masarap daw nga. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibo sa kanito ko. Ha? Hindi mo nakatinirhan ka din. Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa, ito na, masarap daw nga. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibo sa kanito ko. Ha? Hindi mo nakatinirhan ka din. Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa, ito na, masarap daw nga. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibo sa kanito ko. Ha?
Yung malaki tinirahan pa dyan. Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa ito na. Masarap daw nga. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibo sa kanito. Ha? Yung malaki tinirahan pa dyan. Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa ito na. Masarap daw nga. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibo sa kanito. Ha? Yung malaki tinirahan pa dyan. Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa ito na. Masarap daw nga. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibo sa kanito. Ha? Yung malaki tinirahan pa dyan.
Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa, ito na, masarap daw na. May ganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibo sa kanito. Ha? Hindi mo nakatinirhan pa din. Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa, ito na, masarap daw na. May ganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibo sa kanito. Ha? Hindi mo nakatinirhan pa din. Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa, ito na, masarap daw na. May ganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibo sa kanito. Ha? Hindi mo nakatinirhan pa din. Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa, ito na, masarap daw na. May ganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibo sa kanito. Ha? Hindi mo nakatibo sa kanito. Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa, ito na, masarap daw na. May ganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibo sa kanito. Ha? Hindi mo nakatibo
nakatinirhan pa din. Ano? Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa, ito na, masarap daw na. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibo sa kanito porque Ha? hindi mo nakatinirhan pa din. Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa, ito na, masarap daw na. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibo sa kanito porque Ha? hindi mo nakatinirhan pa din. Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa, ito na, masarap daw na. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibo sa kanito porque Ha? hindi mo nakatinirhan pa din.
Ano kaibulan? Bakano? Nakadaman ko ano naman yun. Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa ito na. Masarap daw na. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibo sa kanito porque Malayo yun. Ha? hindi mo nakatinirhan pa din. Malayo ba yun? Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa ito na. Masarap daw na. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakatibo sa kanito porque Ha? hindi mo nakatinirhan pa din. Masarap mo? Nahirap ng sarili. Manong Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa ito na. Masarap daw na. Nagganyan-ganyan ang pa sa'yo. dami. Hindi mo nakatibo sa kanito porque Ha? hindi mo nakatinirhan pa din.
dito. Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa ito na. Masarap daw na. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakapagod sa kanito. Ha? Hindi mo nakatinirahan ka dyan. Tikman mo nga day yung kanin, day. Hindi pa ito na. Masarap daw na. Nagganyan-ganyan pa sa'yo. Hindi mo nakapagod sa kanito. Ha? Hindi mo nakatinirahan ka dyan. Mm.